120. So, bangus dagupan po natin ay 160, no? Ang per kilo at ang gulyasan po ay 100 pesos. So, 1 kilo't kalahati na po yung tumpukan. Nay, magkano ang gulyasan mo, Nay? Ayun. 140, 120, no? Ang isang piraso. Kilo ba yan, Nay? Per piraso po, no? 140. So, mura po yung asasa sa halagang 150 ang per kilo, no? Alright naman, no? Sa tahong. Ito, 50 lang to kayo. Ito, 50 lang po ngayon isang takal, no? Ano kalahati? 220 ang per kilo. So, napakaganda ng ating yellow pintuna, no? Mayroon tayo 100. Wala ka ngayong gulyasan.